So what's up mga mamarang, no? Another barong batang 90s, no? So among dulaon karon is Rizal. So Pamilya tayo. Mechanics. Nay buho dere. Da buho na siya, buho. Buho na siya. Oh, yung katong bola, karang bola diha na ipa-shoot. Ipa-shoot. Kung kinsa na mo ang makapas-shoot, magtagalog pala ako. Kung sino sa amin ang makapashoot, siya yung babato sa amin. Kung matamaan, may 1 point. Pag umabot ng 3 point, may parusa. Sa, sugda na to. Hindi na tayo magpa-dugay-dugay pa. So, sige na. Wala may go. Mas may jug bantuan dayon day ga. Okay aron di na mahilayo ba? Oh. Kaya po duulon. Oh, sipiat juga bantuan dayon nimo dayon. Kaya po duulon. Di akong gilanat. Lagi tiglanat ng tao nga bulan doon. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko. Ano yung sinipin? Kaya pagka na-auto ko sa piroto niya, ako na yung takadalagan. Muna na eh. Ako na? Ikaw kalit siya. Nanay ko. Ayaw mo ka mo. Wala may go. Paligaw rataw. Sige. Purya. Wala. Oh, seryo. Yeah. Ha? Ya, ano ka na? Kami na natanako dayon. Kami na tayo nabuyan. Baka na ba? Wala na igo. Nahawiran ang tanya pero yung gibuhian. Oh. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko. Kapit ka mahulog niya way musalo. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko. Oh, running flat. Hoy! May natamaan na. Oh, tagapan gaw. Busog ka? Wate mahimo dia. Karapod, usog. Gaw. Wate mahimo. Play. Doa na ikaw. I-play. Wala na. Another na po, another. Sige. Patay mo dia. Wala na ikaw. Dapat. Wala na ikaw. Play. Wala. Lang nagsitirahan ako. Pasok ko pa sulok. Giling ko pa ni video dayon og kwan. Kaya mo palawag-lagan ba? Ah. Bigla sa sulok. Ah. Gaga. Ano? Hindi niya pumuli kay Christian. Napando. Kadali ito. Nare. Let you go. Ay, dabu, ay. Kana makapashoot gigabi. Ay, Oh. Shoot gigabi. na. Bantu. Wala. Tugyak! Japon. Babangon tayo. Wala nang matamaan kay Vince.
It's a prank. May ipaligid. Ay. Agahoy! Tulo na! Tulo na! Tulo na! Masakit? Mag-prep. Oh. Sobrang sakit pala ng matamaan. Mag-prep? Yung parusa, Oh, mag-prep. naka-prep lang habang sumuong dito sa amin. Oh. Naka-plaster baka prep. Kalima. Oh. Kalima. Di ka sana nagpatama sa tao, di ka sana nasaktan ngayon. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Nagtiwala. Ah. Hindi ka sana may sakit niyo. Ah, may sakit? Cancer? Cancer? Stage 4? Target acquired. Kabilang sumatis ah. So, Dili na sponsored sa Lacoste ha. oh. Crocodile. Ah, ano go? May sulod gawin niya. Hindi ka sana nagpatama sa taong ano, hindi para sa iyo. Ah, Magaw kasi kalima. Sikreto ng mga gwapo. Mahirap, mahirap ang maging Asa mo to maligo ron? kana din gitabunan anang crocodile. Dalik na kasali mo. Hait? Kabasa na. Ay! Hindi ka sana nagpatama sa taong hindi ka gusto. Oh, na. Hindi ka sana nasaktan sa huli. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Nang iiwan kayo pagkatapos yung kaming sagutin. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Based on your research? No, luya kay Nemo. So, wakas na. Brought to you by Likos. Hanggang sa muli. Hanggang sa muling pagsuong. Ano? Ah. Ano? Para kikabrep, sana kaya lang. Ano siya? Yan na ba? Yan na. Kanaingon na na. Kam na. Ada tarik ka mo. Sige, play. Kana. Pero muling ka. Ay, strict na po. Ay, sana? Surprise. So yun, maraming salamat sa panonood. Oh. Sana namang utoto ang ating nabiktima. Natong kameraman siya, kaya si kapupunta. Sana namang utoto ang ating nabiktima. So yun. So please like, comment, and subscribe. Thank you. This, my experience of this play is so very hard. Lahi gyud ay nang mapildi ka pero sa sunod bubawi ra ko. Huwag makabawi. Masakitan ka niya. Gibiyaan. Gibiyaan. Saan na ako si Gibiyaan? naman kung kakuan. Ba't 5 kilos nga bugas?